So welcome po sa video natin about solar power setup, a DIY installation. Nandito na tayo ngayon sa part 6.2 kung saan i-discuss natin ang system protection ng ating design. Tapos na nating ma-discuss ang mga components ng ating solar setup, pati na din ang pag-size ng wires para sa bawat component. At ngayon naman ay i-discuss natin ang mga system protection na kakailanganin natin sa ating setup, ang purpose ng mga ito, at kung anong rating ang gagamitin natin sa bawat system protection na gaya ng voltage at current. Narito naman ang flow ng ating discussion. Isolator sizing, AFCI sizing, GFP or RCCB or ELCB sizing, SPD or TVSS sizing, RSD overview, fuse or CB sizing, and grounding conductor sizing. So ito yung pinaka-common appearance ng ating off-grid system or tinatawag sa Philippine Electrical Code na standalone system. So ano ba yung mga common problems na may encounter natin sa ating setup? Commonly, itong apat ang kadalasang na-encounter na problem sa mga setup. Ang transient or surge, ground fault, arc fault, at overcurrent. So paano ba natin masolusyonan ang mga ito? So ito ang purpose ng mga system protection na gaya nito. I-redraw lang natin ng konti ang ating setup para mas klaro ang arrangement ng ating mga system protection. Bago tayo magsimula, kailangan maglagay muna tayo ng system grounding. Ngayon, i-arrange natin ang mga wires ng ating component. Insert na din natin ang mga pwesto ng lagayan ng ating system protection. So, una nating ilagay ay ang isolator. So, ano ba ang isolator? Isolator is used to ensure that an electrical circuit is completely de-energized for service or maintenance. So, ang pinaka-purpose ng isolator ay ang mag-disconnect ng circuit. Ginagamit ito upang ma-isolate ang isang part ng circuit lalo na kapag may maintenance or troubleshooting activity para maging safe ang mga nagtatrabaho dito. So, ngayon makikita natin ang working concept ng isolator. Ito ay parang switch lang na ino-on at ino-off. So, paano ba mag-size ng isang isolator? May dalawang rating na kailangan natin i-consider sa pagpili ng isolator. Una ay ang voltage rating. Ang voltage rating ay equal or higher sa voltage rating ng ating circuit. At ganoon din ang current rating na dapat ay equal or higher kaysa sa current na nagpo-flow sa ating circuit. Para sa setup na ginawa natin nung nakaraang video, ang minimum rating para sa voltage ay 22.66 volts at ang current ay 18.51 amperes. So ngayon, proceed na tayo sa common problems ng ating solar setup. Unang problem ay ang transient o surge. So ano ba yung tinatawag na transients at surge? It is also called electrical transient, power surge, or voltage spikes. So generally, ito yung mga nangyayaring overvoltage sa ating system. Ano ba ang dahilan ng mga overvoltage na ito? Nandyan yung switching, pag-trip ng circuit breakers, short circuits, lightning strikes, at iba pa. Sa mga nabanggit, ang pinaka-iniwasan nating makapinsala sa ating solar setup ay itong lightning strikes. Kaya, kailangan nating maglagay ng SPD or TVSS.
Ang device na ito ay nagda-divert ng surge at transients na gaya ng lightning strikes patungong ground. Commonly, lalo na sa mga solar power setup, ang SPD na ang kadalasang ginagamit. At meron itong para sa AC at meron ding para sa DC. Ngayon, makikita natin ang working concept ng SPD. Sa first figure, makikita natin kapag nasa normal operation ang SPD. Ngayon, sa ikalawang figure naman, makikita natin kung ano ang operation ng SPD kapag tumama sa positive side ang lightning strike. Makikita natin na hinihila niya pababa ang surge papuntang ground. Ngayon, kapag sa negative wire naman tumama ang lightning strike, hinihila pa rin niya ito papuntang ground. So kahit sa ang wire tumama ang lightning strike, magiging safe pa rin ang ating circuit. May dalawang operation ng SPD. Dahil ang SPD ay binubuo ng mga varistors, voltage activated ito. Ang unang voltage dito ay ang tinatawag na UC or limiting voltage o kadalasang tinatawag din itong clamping voltage. Ito ang voltage na naglilimit sa tumaas na voltage dahil sa surge upang mapanatiling nasa operation ang mga appliances o loads natin. Halimbawa, ang voltage ng appliances natin ay 240 volts at ang UC ng SPD natin ay 275 volts. Kung may surge sa circuit natin, pinapanatili ni SPD na hanggang 275 volts lang talaga ang voltage para patuloy ang pag-andar ng mga appliances natin. May mga nagtatanong, bakit hindi na lang gawing 240 volt ang UC value? Ang sagot ay hindi pwede dahil sa loob ng isang araw, nasa 100 times nagkakaroon ng surge ang ating mga system. Ang resulta ay mapadali ang buhay ng ating SPD dahil sa bawat pagtrabaho niya, nagdi-deteriorate ang mechanism niya sa loob. Ang ikalawa naman ay ang UP o ang shorting voltage. Ito ang peak or dead end voltage na kailangan na talaga i-short ng SPD ang buong voltage ng system at ang surge voltage. Pero sa shorting voltage, hindi pa masisira ang SPD natin unless lumagpas sa UP rating ang kabuoang voltage ng surge. Ngayon, paano mag-size ng SPD? Ang una nating i-size ay yung UC o yung shorting voltage. Commonly, ang pinaka-minimum value ng UC ay nasa 115% hanggang 125% ng system o circuit voltage. Halimbawa nung kanina ay yung 240 volts na may UC na 275 volts. Ngayon sa IN naman, kadalasang value nito ay nasa 20 kiloamperes. Ito kasi ang current na ginagamit ni UC para i-absorb yung surge. Ang Imax naman ay ang current during shorting voltage. Kadalasan values nito ay 40 kiloamperes. Ang pagpili ng shorting voltage ay magdidepende na sa system designer o sa owner. Dahil katulad din nung nasa UC na kapag palaging nagsushort ang SPD, madali itong masira. Pero mas protected ang system natin. Ngayon, alamin natin ang possible values para sa setup natin sa ating sample video. Ang pinakamababang value para sa UC natin ay 23.1 volt. Pero, pwede rin dito kung ano ang available na mas mataas na value. Ang IN naman
ay okay na ang 20 kA. Ang Imax ay 40 kA. At ang UP ay 2 kV or kung ano ang mas malapit-lapit na available sa market. Ngayon, balikan natin yung ating ginawang circuit diagram kanina. At dito natin ilagay ang ating type 1 na SPD. So, okay na tayo sa surge protection. Ngayon naman, paano natin i-deal itong ground fault? Pero, ano nga ba ang ground fault? Ang ground fault ay ang pagsagi o pag-touch ng buhay na linya ng kuryente doon sa mga parts ng setup natin na gaya nitong metallic enclosure. Kung mataas ang voltahe nito, ay maaaring delikado ito sa electric shock. Ang Philippine Electrical Code ay may provision para sa solar setup at makikita ito sa ibabang bahagi nitong screen. Pwede nang walang ground fault protection device kung isa o dalawa lang ang source circuit ng setup natin or kung wala ito sa building. Ang kadalasang devices na ginagamit para sa fault na ito ay itong mga tinatawag na ground fault protective device, earth leakage circuit breaker, residual current circuit breaker, at itong tinatawag na GFDI. Iba-iba ang working concept ng bawat GFP o ground fault protection device, pero iisa lang ang purpose. Narito ang isang example ng working concept ng GFP para sa solar setup. Ngayon, nasa normal operation pa ang system at wala pang nadidetect na ground fault si current sensor. During ground fault, nagkakaroon ng electric shock ang grounded parts. Bumabalik ito sa ground wire natin, yung kulay green na wire. Dinadala naman ito ni ground wire sa current sensor. At dahil may na-sense na si current sensor, automatically, i-off o iti-trip niya ang circuit breaker sa tabi niya. Ngayon, hindi na makapasok sa system ang supply ng source natin. Magiging normal lang ang operation nito kung ma-troubleshoot o ma-repair na natin ang fault. So paano ba natin i-size ang ating ground fault protection? Automatically, ang mga ground fault protection devices ay may rating na 5 to 30 mA na triggering current para mag-trip sila. Kaya, pagbili natin, automatic na ito. Yung iba ay mas mataas pero safe limit pa rin ito para sa ground fault protection. Gaya na lang nitong product ng Outback na may 0.5 amperes. Ang current rating naman para sa naka-attach na circuit breaker ay depende sa current rating ng ating circuit o mas okay, mag-base na lang tayo sa rating ng ating circuit breaker pati din sa voltage. At para sa sample setup natin sa video series, ang minimum current natin ay 20 amperes at ang minimum voltage natin doon ay 25 volts DC. Naglagay na rin tayo dito ng circuit diagram ng GFDI ng Outback para sa mga gustong malaman ang detailed working concept nito. Ngayon, balikan natin ang ating ginawang diagram upang malaman kung saan natin ilalagay ang GFP. At dito natin siya ilalagay. So, okay na din tayo sa ground fault. Ngayon naman, ang arc fault. Pero, ano ba yung arc fault? Ganito ang kadalasang dahilan ng arc fault. Nagkakaroon ng arc fault kapag ang open wire ay magkatabi. Kahit hindi sila magkadikit, dahil sa lapit nila, nagiging mainit ang air gap at umaabot ito sa conduction point na nagresulta ng tinatawag na arc. Ang arc fault ay nangyayari din
sa pagitan ng ground wire at live wire. At ganun din ang nangyayari kapag may putol na wire at tinatawag itong serial o series arc fault. Ang mga common causes nito ay ang loose contacts, switches, yung open wires kanina, at ang mga relay contacts. Sa Philippine Electrical Code, nire-require ang solar setup na may voltage na 80 volts or up. Ang mga exceptions dito ay yung mga PV system na hindi naka-install sa buildings or yung mga nakabaon ng mga conductors o mga conductors na naka-enclose sa metallic raceways or conduits. Makikita natin ngayon ang working concept ng arc fault protection. May kaibahan ang arc fault protection na ginagamit sa AC at DC. Sa case natin ngayon, ay gagamit tayo ng tinatawag na AFDD mula sa Siemens Company. Ito ay gumagamit ng relay para utusang patayin ang circuit kapag may nadidetect siyang arc fault. During normal operation, inutusan niyang i-close ni relay ang kanyang contacts or switches. Kaya ang current ay normal lang na dumadaloy. Pero kapag may na-sense siyang arc fault sa linya, uutusan niya si relay na patayin ang linya at ino-open naman agad ni relay ang kanyang contacts or switching. Ngayon, safe na ang system or circuit natin. Magiging normal lang ang system natin kapag mai-troubleshoot at ma-repair na natin ang faulted part. Baka magtaka tayo, paano gagana si AFDD gayong nakasiris siya? Ang sagot ay may separate voltage source siya na kadalasan ay 24 volts DC. Two main parameters ang importanteng isize natin dito. Ito yung current at voltage na kukopyahin pa rin natin sa size ng circuit breaker natin. Para sa sample setup natin, doon sa ating video series, maximum of 20 amperes pa rin para sa current at minimum of 25 volts DC pa rin para sa voltage. Balikan na naman natin ang ating ginaong diagram para malaman kung saan natin ilagay ang ating ground fault protection device. At dito natin siya ilalagay. So, okay na din tayo sa arc fault. Ngayon naman ay ang overcurrent o ang pagtaas ng kuryenteng dumadaloy sa mga wires natin. Pero ang tanong, bakit kailangang i-consider ito? Dahil maaari itong maging dahilan ng sunog. As a matter of fact, ang overcurrent ang pangunahing dahilan ng sunog sa mga electrical system dahil mali ang pag-size ng circuit breaker. Ang main purpose ng circuit breaker ay mag-protect sa wire. Ang tamang size ng circuit breaker ay kayang mag-monitor sa current na dumadaloy sa wire. Pero ang kadalasang nangyayari ay nasusunog na ang wire pati buong bahay, hindi pa nag-trip ang circuit breaker. Nasunog na lang pati ang circuit breaker dahil ayaw talaga nitong mag-trip. Nasayang lang ang effort natin, ang plano, at ang perang na-invest natin. Masakit isipin dahil naa-addict na nga tayo pero sa isang iglap lang nawala na lahat. Pero ano ba ang pinaka-common causes ng overcurrent? Nariyan ang short circuit, overloading, surges, ground fault at iba pa. At yun na nga, ang pinaka-common na overcurrent protection devices ay ang fuse at circuit breaker.
Ito ang isa sa pinaka-importanteng dapat malaman natin, na ang AC circuit breaker ay kung maaari, huwag nating gamitin as overcurrent protection sa DC circuits. Dahil, iba ang arc extinguishing mechanism nilang dalawa. Ang arc extinguishing mechanism ng DC circuit breaker ay espesyal dahil mas intense ang arc na nakikreate ng circuit na DC during tripping. Ang intense na arc na ito ay isa sa dahilan ng sunog. Kung hindi ito, ma-extinguish ng maayos. Ngayon, paano ang pag-size ng circuit breaker or fuse? Sabi ng Philippine Electrical Code na ang mga current sa solar setup ay dapat i-consider na continuous. Ano bang ibig sabihin nun? Kapag sinabing continuous, ay kailangang i-multiply ng 1.25 o 125% ang lahat ng current na dadaan sa bawat circuit or wires. Ang current rating ng fuse or circuit breaker ay nakakadepende sa size ng wire na ginagamit, gaya ng na-discuss natin kanina, na dapat maprotektahan niya ang wire para iwas sunog. Mas maigi ay i-compute muna ang wire size bago mag-size ng circuit breaker or fuse. Narito ang konting comparison ng fuse at circuit breaker. Pwede natin gamitin ng maraming beses ang circuit breaker. Hindi gaya ng fuse na isang putok lang, tapo na. Pwedeng gamiting switch ang circuit breaker. Pero, mas mura ang fuse at mabilis itong mag-trip dahil konti lang ang mechanism nito sa loob. Ngayon, alamin natin ang fuse o circuit breaker para sa setup doon sa video series natin. Mauna tayo sa solar panel to SCC breaker. Base sa wire sizing video natin last time, 11.85 amperes ang ISC natin at in-apply natin ang continuous duty na sabi ng Philippine Electrical Code at ang overridance factor at lumabas na 18.5 amperes ang current natin sa part na ito. At base sa wire size naman ay 27.7 amperes ang kayang dalhin ng ating wire. So, in order to protect our wire, dapat hindi lalagpas sa 27.7 amperes ang circuit breaker natin. Kaya, para safe na din ang ating components, gumamit na tayo ng 20 amperes circuit breaker. Ika nga, hitting two birds with one stone. Ngayon, sunod nating isize ang circuit breaker or fuse para sa SCC papuntang battery. Mula sa video series natin, nakuha natin ang charging current na 40 amperes. Ito yung maximum current na inilalabas ni SCC kung full capacity ang solar panels natin. So, dahil sabi ni Philippine Electrical Code na continuous ang lahat ng current ng solar setup, i-multiply natin ito sa factor ng continuous duty na 125% o 1.25 at ito ay magiging 50 amperes na ngayon. So base doon sa wire sizing video natin, ang kayang current ng ating 8 gauge na wire ay 52.8 amperes. So, para maging safe ang wire natin, gagamit tayo ng 50 amperes na circuit breaker. Ngayon, sunod na natin ang para sa battery to inverter na circuit breaker or fuse. Mula sa wire sizing video pa rin natin, 72 amperes ang maximum current natin sa part na ito. Dahil sabi ni Philippine Electrical Code na continuous duty pa rin ito. Dahil part ng solar setup, gamitin natin uli si 1.25. Kaya, makakakuha tayo ng 90 amperes continuous current dito. Base sa wire sizing video natin, 86.4 amperes na lang ang kaya ng 4 gauge na wire natin. Para magiging safe ang wire natin dito,
gagamit tayo ng 80 amperes o 90 amperes na circuit breaker. Hindi naman na-full load palagi ang inverter at meron ding tolerance ang wire para sa 3.6 amperes, kaya safe pa din tayo. So obviously, dito natin ilalagay ang ating mga na-size na circuit breaker or fuse. Pero may isa pang system protection ang naiwan. At ito ay ang RSD o Rapid Shutdown Device. Overview lang ang gagawin natin dito. Ang purpose nito ay para maging safe ang mga firefighters o bombero kapag may sunog sa building kung saan naka-install ang solar panels. Required dito ang mga solar setup na naka-install sa mga building. Ang exception ay yung mga solar setup na separate sa building. Ito ang common appearance ng RSD. Meron itong switch at meron ding device na kinukontrol nitong switch na nakakonect sa wire ng solar panels. Ito naman ang working concept niya. At normal operation, naka-close ang switching ng device. Pero kapag may sunog, kailangang manual na patayin yung switching sa ibaba para ma-disconnect yung contacts ng device sa itaas. May mga nagtatanong, simple lang naman pala ang concept niya. At pwede bang gumawa na lang ng ganyan? Pwede naman, kaya lang listed device ang gusto ni Philippine Electrical Code. Ibig sabihin, dapat approve ito ng mga testing laboratories na accredited ng government or ng mga electrical association. Meron ding ibang mga RSD na may sensor. Kadalasan dito ay yung mga gamit ng mga grid-tied na setup. So dito natin ilalagay ang ating RSD. Ngayon, dito naman tayo sa pinakahuling topic natin, ang grounding ng ating solar setup. Ang grounding ay ang wire na nagko-connect ng part ng ating solar setup para sa safety at iba pang functions. Ang purpose nito ay para makaiwas sa electric shock, tanggalin yung mga tinatawag na static electricity sa system. Ginagamit din itong daanan ng surges na gaya nung nasa SPD. At ginagamit ito para maiwasan ang mga faults na gaya ng ground faults at iba pa. I-reset natin ang ating setup para mas klaro ang illustration para sa grounding. Ilagay natin ang connection points at ang grounding electrode na nakabaon sa lupa. Ngayon, ang grounding conductors na kulay green. Unahin nating i-discuss itong grounding electrode. Ayon sa Philippine Electrical Code, 2.4 meters or mas mahaba pa ang kailangang grounding electrode. Kung pipe ito, dapat pinakanipis na ang 20 mm diameter. Kung rod naman, dapat pinakanipis na ang 16 mm diameter. Isunod natin ang grounding electrode conductor o yung mga wire na papuntang grounding electrode. Hindi na kailangan ng mas makapal sa 80 mm squared kung copper wire ang gamit natin. Pero, hindi ito dapat mas manipis sa pinakamalaking conductor ng solar setup. Ngayon naman, ay itong mga equipment grounding conductor ng setup natin. Ang equipment grounding conductor ay magdidepende sa overcurrent device na naka-install sa bawat circuit ng setup natin. Dahil ang circuit breaker natin para sa ating solar panel ay 20 amperes, gagamit tayo ng 3.5 square millimeter o number 12 gauge na wire. At para sa SCC naman, dahil 50 amperes ang circuit breaker, 5.5 square millimeter ang gagamitin natin o yung 10 gauge na wire. At sa battery to inverter naman,
ay 90 amperes. Kaya gagamit tayo ng wire ng 8 square millimeter o 8 gauge na wire. Pero para magiging identical ang equipment grounding conductors natin, mas preferable na yung 8 gauge na wire na lang ang gagamitin ng lahat ng equipment grounding conductors. Sa pag-connect ng bawat part sa grounding conductors, kakailanganin natin ang mga lugs, screws at clamps. Ganito ang common appearance ng mga PV grounding lugs. Ganito naman ang mga screws at bus bars ng mga equipments. At ganito naman ang mga clamps ng grounding electrode. So, ito na ang final setup ng system protection ng solar setup natin ngayon. Note lang natin na ang pagsosolar ay malaking tulong sa atin. Kaya, kung may budget naman tayo, gawin naman natin itong safe. So yan po ang kabuuan ng ating discussion about solar power system protection. Para magiging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin, please subscribe and hit the bell button.